238. Bro, may share screen ka dyan. Meron Facebook Live din. Saan ko lang tuhan na naging wala ko dito? Wala pa na ko. Ay umawit. Kaya tayo umawit, ay mas ng Jesus. Gamitin po natin ang unang, pangalawa, at ang pang-apat. Psalm 104. Back to natin. 104 at 105 po ating babasahin. Tali-salita po ating babasahin. At sa 105, sa last verse, tayo po ay magsasabay-sabay. Mahaba po. Psalm 104 na lang po. Psalm 104. Psalm 104 verse 1. Bless the Lord, O my soul, O Lord my God, thou art very great, thou art clothed with honor and majesty. Who layeth the beams of his chambers in the waters,
who maketh the clouds his chariot, who walketh upon the wings of the wind, who laid the foundations of the earth, that it should not be removed forever. At thy rebuke they fled, at the voice of thy thunder they hasted away. Thou hast set its bounds that they may not pass over, that they may not turn again to cover the earth. Verse 11. They give drink in every beast of the field, the wild asses stretch their thirst. 13. He watereth thy hills from his chambers, the earth is satisfied with the fruit of thy work. And wine that maketh glad the heart of man, and wrought to make his face to shine, and bread which strengtheneth man's heart. Verse 17. Where the birds make their nests as for the stork, the fir trees are for her house. He appointed the moon for season, the sun knoweth its going down. Verse 1. The young lions roar after their prey, and seek their meat from God. Man goeth forth unto his work, and to his labor, until the evening. So is thy grace and white skin, wherein are things sleeping innumerable, both small and great beasts. And 7. This wait all upon thee, thus may thou makest give them their needs in due season. Thou hidest thy face, they are troubled. Thou takest away their breath, they die and return to their dust. The glory of the Lord shall endure forever. The Lord shall rejoice in his word. I will sing unto the Lord as long as I live. I will sing praise to my God while I have my being. Together the last verse. Let the sinners be consumed out of the earth, and let the wicked be no more. Bless thou the Lord, O my soul. Praise ye the Lord. Tayo po'y magkaroon ng isang 2 minuto sa sinal na pananalangin sa ating Panginoon at sunod po sa pananalangin. Panginoon Diyos ang parinig sa lahat, muli kami ito sa papasalamat at pagpupuri sa iyong patuloy na kapilan sa Panginoon. Sa likod ng pandemic na ito, Panginoon, iyong patuloy bigay ng lahat para sa amin na ikarmasabaran ng Spirit katotohanan. Though online na lang po, Panginoon Diyos, kami nagpapasalamat at pagpupuri sa technology na pinapanood upang ganyan sa salita at pagpapasalo sa luha po namin at makapili
read sa akin ng Diyos. Palayan mga kami, Panginoon, sa amin ito, tulungan kami, sa parang Espiritu Santo, ang nasumaamin, Panginoon, sa aming paglapit siya, sa panalangin natin ng Diyos. Magiging salita ng pagsaluhan, magiging paglalat ng pagpuli, kaya po patuloy na gaya ng kaliwas at gamitin siya, galuhin ng pagpapalat, maging sa amin, sa comfortable tahanan po, Panginoon. May Lord, maging sa aming connection, ay pakipahawakan upang makapilit namin ang bawat isa. So, ang aming dalangin sa Jesus. Amen. May makapulo po tayo lahat. Tayo po ay umamig muli. Hymn number 362, No One Ever Cared for Me Like Jesus. Sa inyo po mga screen, na meron po makikita pa yung microphone, pipindutin niyo lang po yun, naka-red siya. Pag pindut nyo, mag-ring po yun, sabi pwede kayong mag-testimony. So, salita, pwede kayo magsalita, maririnig po namin kayo dito. Sabihin nyo lang po kung mag-testimony, taas nyo lang po yung kamay para makita namin. Kung kayo po ay mag-testimony. So, yun po. Read po natin, I'm Master Jesus, let us sing the first, and the, No One Ever Cared for Me Like Jesus, 362, let us sing the first and the second. Sino pa po na isa share? Kapatid natin eh.
Si Cecil doon, nagte-testimony ng Cecil, gay na Cecil, di namin narinig doon. Si Cecil, nagte-testimony ka Cecil? Siya nagte-testimony. Nagpapanik ka pa sa audio. Yan, Cecil. Amen? Purihin natin sa Panginoon. Diyan Inday, sabik na yata mo din yun. Siya po na pag-testimony natin, Inday. Gary. Sige po, kayo, testimony. Tia. Sinagbigay testimony pa. Brad. Mamaya ka na pagpulang mo dito. Naka-microphone ka. Ganun pa po. Si Grace, birthday niya eh. Testimony. Grace. Ha? Grace. Grace. Si Grace, si Gary. Di ako narinig yata ni Gary. Si Shem, sa simbahan. Anthony. Ano po? At Inay, pwede pong mag-testimony. Ate Ellen. Wala yata silang dyan, no? Yung sa kapatid na galing at kapatid na si Ate Inday, merong microphone na pero hindi lumalabas yung microphone nila sa atin, so naka-on. Ate Inday, Ate Ellen, nagpupanig sa audio. Ate Inday, Ate Ellen, pwede mo yung microphone, pwede ka magsalita. Tingnan yung microphone, yung kulay-pula. At
Ate Ellen, pwede mo yun. Ate Inday, Ate Ellen, sa screen nyo may microphone na kulay-kulay press nyo para makapagsalita kayo. Si Emily. Nasa kanina si Emily. Meron na Ate Inday. Ate Ellen. Ate Inday, sila Ate Inday. Then in ang field, pwede na po kayo mag-testimony. Yung field, pwede na po kayo mag-testimony. Narinig po namin kayo. Dapat. Pwede po. Like that. Pati na, Seren. Kaya, unahan na po. Ito. Ate Ellen, Ate Inday, narinig ko namin kayo. Yan ang field. Grace, birthday mo Grace, mag-testimony ka. Kaya ano po, tayo po ay pabili po natin last stanza, yung number 362. So every cared for me like Jesus. Last stanza, the third. Every day come to kaya bigay pa rin pagkakataon. Sige, kapatid. Magandang hapon po sa ating lahat. Salamat din ng Panginoon at tunay nga po na wala tayong ibang kaibigan na laging dumadamay sa atin kahit sa kalagitnaan ng coronavirus, kundi ang ating Panginoon. Siya po ay talagang maangsahan, dependable, at laging tumutulong sa atin. Sa atin po ang ating mga Bible sa Isaiah. Isaiah chapter 26, verses 3 and 4. Thou wilt
peace, whose mind is stayed on thee, because we trusted in thee. Trust ye in the Lord forever, for in the Lord Jehovah is everlasting strength. Kaya po ay manlain, O aming Diyos, muli, salamat po sa pagkakataon ng salita. Ay ipahayag sa mga anak ninyo, sa mga nahihilig sa mga sandaling program. Paninawa, God, na kanyang salita po. Ang nagbibigay sa amin ng pag-asa sa kalagitnaan ng umiiral na pandemic ng coronavirus sa buong mundo, maging sa amin mga lugar mo. So nga, dinadalayan namin po na pagpalain niyo ako ang salita sa hapon. Parating po sa bawat puso at isipan ang pag-asa ng inyong salita sa bawat isa po sa amin. Ito po ang aming dalayan at salamat sa pangalan ng aming Panginoon sa pagpapagligtas. Amen. No ating Panginoon sa Kristo po ay bago po siya pumunta sa langit. Pero dito pa sa lupa, tayo dito sa Matthew chapter 24, verses 5, 6, and 7. Tinanong siya ng kanyang mga disipulo kung ano po yung mga palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. Lalayan natin, di pa siya pumunta sa langit kung tinatanong mo siya kung ano mga palatandaan kung kailan siya muling babalik. At ang sagot ng ating Panginoon sa Kristo ay tingnan po natin sa Matthew. Matthew chapter 24, verses 5, 6, and 7. Ito po ang sagot ng ating Panginoon. For many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. And you shall hear wars and rumors of wars, see that be not troubled, for all these things come to pass at the end is not yet. For nations shall rise against nation, kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilences, and earthquakes in divers places. Yung binabanggit dito ng ating Panginoon sa Kristo po, ito po yung mangyayari sa Great Tribulation. Ngunit bago man dumating yung Great Tribulation, ay ito na po yung magiging preview, po yung patikim. Kumbaga, ito ay patikim ng darating na Great Tribulation. Ibig sabihin ng ating Panginoon sa Kristo ay frequently, sabi niya, frequently, ang mga bagay na binanggit ng Panginoon sa Kristo rito ay frequently or periodically, ito po ay mangyayari. Una-una sa verse 5, tinutukoy dito ng ating Panginoon yung mga false messiahs. Merong false messiahs, merong false prophets, merong false teachers. Merong daang mga panahon, meron masututan dito ng mga false messiah. Karamihan dito ay meron din pong mga babae. Wars, nakita na natin po, napag-aralan natin yung mga iba't ibang digmaan na dumating sa atin. World War I and World War II is pa mga gera. At yung famine, gutom sa Africa at maging sa iba pang lugar. At yung binanggit dito ang ating Panginoon yung pestilences. Hindi kaya nung sinabi ng ating Panginoon sa Kristo rito po ay hindi lamang posible po. Alam ng Panginoon dahil siya po ay Diyos. Siya po ay omniscient. He knows that in the coming years, may darating na iba't ibang mga peste sa buong mundo. Isa na rin po yung coronavirus. Alam kayo ng Panginoon sa Kristo na sa darating na year 2019 ay may po coronavirus na nanaganap sa buong mundo. Yes.
Dahil ang ating Diyos ko, ang ating Panginoon Diyos ko ay Diyos na omniscient. He knows all about this. At nagbigay na po si dito ng review kung ano po yung mangyayari sa darating na panahon. At kung titignan po natin yung summary po, ng mga iba't ibang great pandemics sa buong mundo, kasi ito po yung great pandemics, ito lang po yung mga iba. Marami pang mga pandemic, ito po yung pinapa-grabe. From the year 165 AD up to year 2020. Ano po makita natin dito na tinutukoy ng ating Panginoon sa Kristo na frequently mayroong mga susulpot sa mga ganitong mga bagay. Kasi po from 165 AD to 541 AD ay mayroong difference na 400 years. Ibig sabihin po, after 400 years from that time, 165 AD, ay mayroong sumulpot na pandemic. And then from that time up to 1346, that is almost after 800 years, mayroong naman. And then from 1346 to 1852, which is 500 years after, mayroong naman. And then after that, 30 years later, you see na po, mayroon na naman sumulpot. And then, sa 1910 ito po, 20 years after, you see na po, from 30 to 20, mayroon na naman. And then, later on, 8 years na lang, 8 years after, may sumulpot na naman na pandemic. And then, tumaas na ulit. 50 years after, mayroon na naman. And then later on, 10 years na lang, 10 years na lang yung pagitan. 10 years later, to yung 1968, mayroon na naman. Then ang 1976, 10 years after, mayroon na naman. Hanggang sa year 2003, alam na natin ito, nakita na natin ito po, yung SARS. That is 30 years after. Yung SARS ay sumulpot. And then, in 2015, that is after 10 years, yung MERS naman. At ngayon na po, itong COVID-19, that is after 5 years, mayroon na naman pandemic na dumating sa atin. Hindi ba pwede natin sabihin na mayroon pa isang pandemic sa darating sa mundo. Kung pagmamatayan natin yung sinabi ng ating I wish ito yung pananayin ng Panginoon kung sana ito rin yung mas kasi nakita natin yung dulot ng COVID-19. Health-wise, talaga pong grabe. Economic-wise, sa buhay ng mga tao, grabe rin. Talagang grabe. At hindi lang dito sa bansa natin, ito rin ay nangyari sa halos sa buong mundo. Sa lahat ng mga bansa, sa buong mundo. Pero now, ito rin last po, bago natin yung Great Tribulation. If these are the periods in our world history of pandemics, hindi pa kasali dito yung mga epidemya po. About our Jesus Christ said 2,000 years ago, then naturally, ano po mangyayari? Matatakot ang mga tao. Magpapanik. Tayo na nga lang mga pamataya. Takot din, ano po? Kaya pananampalataya na tayo sa ating Panginoon. Natatakot din tayo. Maganda lang sa atin, we are overcoming them for our faithfulness. Balik po tayo sa ating pong text. Ito lamang po yung pagkasa na po. Sa Isaiah, chapter 26, verse 3, God promised us to have
a complete with faith. Tingnan natin po. Balikan natin yung text. Isaiah chapter 26. Kung ganito po yung mga sitwasyon natin sa ngayon, ano po? Bagamat pinakita na ng Panginoon yung mangyayari. Frequently, sabi nga niya, meron pala ng ganitong mangyayari. Sa ating din ang mga nagpumataya, we will not be overcome by our faith. Hindi magtiwala sa Panginoon. Kasi siya po yung nakakalam ng lahat. Ano po? He is the ruler of this universe. He knows everything yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. In verse 3, Thou wilt keep him in perfect peace, whose mind is stayed on thee, because he trusted in thee. Pag sinabing keep, it has the meaning of protect or guard. He promised us to keep us. He promised us to guard us from all dangers. He will protect us from all dangers. He will make us safe. Kahit na nandiyan pa yung coronavirus. Yung nakita akong isang buwi, ano po? Yung coronavirus, kung ito lang po ay makikita natin doon sa daan. At kalat pa nga yung corona dyan, ano po? Kung makikita lang natin, ano po? Para siyang bunga ng isang santo na lang. May mga corona ngayon sa paligiran, nandiyan sa langit, sa taas, hangin. Pinapagpag ng hangin, nandyan sa pintuan, nandyan sa bakot, nandyan sa puno, hindi ba natin nakikita. Kaya nga, nagpas talaga na ipasa natin yung ating mga kumahan, suot ng cashmas, magpahid ng alcohol. Because hindi natin sila nakikita. And then he said that they will keep him in perfect peace. Pag sinabing perfect, it means it is complete. Hindi siya kulang. Talagang full, ano po? Talagang buong-buo yung ibibigay na safety, na protection ng ating Panginoon. And he said that he will keep him in perfect peace. Ang peace po dito na binabanggit ni Isaiah, ano po? Hindi po ibig sabihin always na ito po ay absence of war. It has also a meaning of being healthy, of being prosperous, at being nabibigyan ka ng welfare. O yung iyong kabutihan. Kaya nga po meron po tayong DSWD, po, Department of Social Welfare and Development. Ano po yung trabaho ng DSWD para ibigay yung pangangailangan ng mga nangangailangan. Nagkalat ngayon yung mga relief. Nabibigyan tayo kahit ng parang mga relief na yun. Hindi, kung may pera ka naman, hindi ka basta-basta lang mamamili kung saan-saan. Kaya dadalhin na lang sa yung bahay yung mga relief. Kaya doon po natin para siyang DSWD. It will give us His complete repair for us. He will give us help. There is not always but sometimes. He will make us prosperous. Hindi ibig sabihin na gagawin tayong milyonaryo. Hindi naman. Meron din naman ginagawang milyonaryo pero hindi naman lahat. It means that He will provide our needs. And it also has the meaning of repair nga po. Na ibig sabihin po ay yung ating kabutihan, yung ating mga pangangailangan. Kaya in times of situation like this, panahon ng corona, nandiyan po yung ating Panginoon. So
Kung nandiyan yung DSWD, nagbibigay ng mga ayuda, how much more yung ating kanila. Bibigyan din tayo ng kanyang mga ayuda. You will see to it na tayo po ay safe. But at the same time, sinabi niya, whose mind is stayed on thee. Ano ibig sabihin ng pag sinabi, your mind is stayed on our Lord Jesus Christ. Ibig sabihin po, ay meron po tayong resolution. Resolution what? Resolution na ituon yung ating mga isipan sa ating Panginoon naman. In times, lalo po yung panahon natin. Why? Because in times na panahon ng trials, tayo ng problema, lalo-lalo na sa panahon na ito, balita may mga nagkakahulunan po. Why? Dahil stress na sila. That's why we have the resolution na anumang nangyari, tulad ng resolution po, ito ang aking gagawin. Pagdating ng New Ganito rin po, mayroon tayong resolution na itulang natin yung ating isipan kahit na anong mangyari sa Panginoon lang. And how should we do it? If we have the thoughts, the very stressful thoughts, ano gagawin po natin? Huwag po tayong don't dwell on them, kundi transfer natin sa ating Panginoon. Yung dwell, ibig sabihin natin parang naninilahan. Para bang kung may mga kaguluhan dyan, na-stress tayo, parang nakatira na lang tayo doon sa stressful na pag-isip. Hindi na tayo makakakbang, hindi na tayo doon na lang tayo nakatira doon sa pag-iisip na stressful. Hindi po ano po nakakatid sa Panginoon. Itoon natin ang ating isip. I-transfer natin yung ating stressful thoughts sa ating Panginoon. Angry thoughts. Lalo sa panahon ngayon po, madali pong madaling magalit. Kaya pag meron tayong ganito, angry thoughts, we must dismiss them, ask and transfer natin ito sa ating And also, lagi natin isipin yung victory ng ating Panginoon sa Kristo. Napagtagumpayan niya ng lahat. Huwag tayo din mag-dwell sa isip ng pagkatalo. Think in God's victory, not our defeat. Also, we must think on God's power, not on our own weakness. Pag tayo po ay ganito yung sitwasyon natin na dali pong ano na lang po, President Duterte na naman sa kanyang sinabi. Pag nagkawahawa na tayo lahat, bahala na kayo, sabi na yata eh. Ibig sabihin po, talagang yung situation natin sa panahon na yun, talaga pong madali po tayong pangkulaan. But we have our religious Christ. Huwag natin yung kanyang power. Huwag yung ating limitation or our own weakness. At ito po yung nasakla, ano po? Mayroong mga tao po, na pag ganito mga situation, ano po yung isip nila? They have sometimes it's suicidal po. Nag-iisip ng wala ng pag-asa. Wala sila ng pag-asa. Magpapakamatay na. Pero kung nangyayari po, isa pong mataas na opisyal po doon sa Germany, ito sa cabinet secretary, kung hindi ako nagkamali, nagpakamatay. Dahil nakita niya, hindi lamang yung corona na dinudulot ng corona na health-wise, kundi maging yung kanilang ekonomiya ay bumagsak. At siya po ay nagpakamatay. No. We must stay on the hope to have on our lives. Pag-asa, doon natin palagi sa Panginoon si Kristo, meron po tayo.
And then if we have this promise of God, binigay sa ating dito sa verse 3, that God promises to have a complete repair. Then we must act. Ano po? Verse 4. Trusting in the Lord forever. For in the Lord Jehovah is everlasting His strength. Nandyan yung kanyang pangako. Ano po? Nandyan yung pangako ng DSWD. Ano po? Magbibigay ng mga ayuda. Nilagay na nila sa harap. Yung mga relief. Nilagyan natin ang upo. Nilagay na nila yun. Pero kung hindi natin pupunin, wala rin. Ano po? Hindi po tayo makikinabang. Ganun din po. Ano po? Nandiyan yung pangako ng ating Panginoon. Ano po? Bibigyan tayo ng complete repair. Ano po? Bibigyan tayo ng complete na pangangailangan natin, kabutihan natin. Hindi natin ito a-actionan. Or we must not act to put our trust in Him. Wala. Kaya, we must act to put our trust in God. Why? Because He is our everlasting strength. Pag sinabing, the Lord Jehovah, it means that yung kanyang immutability ang umiiraw ko dati. Ibig sabihin po, pag sinabing the Lord Jehovah, ang kanya pong pag-ibig sa atin po, hindi po yung mawawala o hindi kailanman magbabago. Yung kanyang pag-ibig sa atin, hindi po mawawala. Yung kanyang power sa atin, hindi kailanman magbabago. Hindi kailanman siya maghihina. Yan po yung ating magkakaroon sa ating kapaligiran. The Lord is always there, ready to rescue us. Dahil hindi po siya magbabago. Why? Because He is our everlasting strength. Maalala natin yung kanta ng Rock of Ages. Clip of ito po yung ito. Because He is the Rock of Ages. Siya po yung may kalakasan. Siya po yung may kapangyarihan. Ang lapan mo. Diba sabi ng ating Panginoon sa kanina, anong ating binasa sa Matthew chapter 24, verses 5, 6, 7. Sabi niya, yung mga pangyayari ito ay pangyayari frequently. Ibig sabihin niya, kanya-kanyang generation. Sa akin po ako, nagpapasalamat ako na sa isang punto ako, isang bagay, nagpapasalamat ako na nagkaroon ng coronavirus sa aking generation. Kasi nawintisan ko, nakita ko po with my own eyes sa aking karanasan, ang ganito pala yun. Bulot ng pandemic na dinanas ng mga nakalipas na talaga pong grabe. Hindi po matatawaran yung damage na bigay ng coronavirus. Kung gaano po nagsuffer yung mga tao noon, noong unang panahon, yung lalaki Spanish flu 1910, kung saan more than 50 million ang namatay. Or almost down na 1/4 yung population ng mundo in their own generation. At ito na po ngayon yung pandemics. Sana na po,
ito ay nasa pag masyadong resulta. Kasi po sabi ng mga scientists, na ito yung tatlong, actually yung SARS, MERS, at saka ngayon, coronavirus.org, kasi po yung, ngayon, yung COVID-19, ito ay tinatawag di SARS-CoV-2. Kasi mayroong SARS-CoV-1. Ito po yung SARS na noong 2003. Kaya sabi ng mga scientists, baka mayroon pang mga virus katulad ng corona na darating pa sa ating mga scientists. Pero hindi po tayo nag-rely on bilang mananampalataya. We do not rely on that findings o ano ng mga sabi-sabi kahit na scientists na sila. Kundi sa Panginoon lamang po tayo. Because He is in control ng lahat ng situation. He is in control of this coronavirus. Because anytime pag sinabi nila, tapos na. Kahit ano pang sabihin ng mga scientists, wala na agad. But ito, hindi ka na explain. Dahil ang loob ng Panginoon, na ito. Ito po yung ating panalayan na ito. We are always hopeful na malaon, hihinto ng Panginoon ito coronavirus. Sana na po ay hindi na masundan. Ito na talaga po sana ng last. At ang ating conclusion po ay ito po yung sabi ni Oswald Chambers. Siya po siya great man of God, Oswald Chambers. Your faith and the Spirit of God will work together in times of trials. In addition, yung Word of God. Kaya paano po tayo mga mananampalataya? Sana lahat po ng mga tao mayroong pananampalataya sa ating Panginoon. Because in times of trials, hindi natin natatawaran kung ano ang piling gawin ng mga taong na-apektuhan ng coronavirus. But for us, na mananampalataya, our faith in our Lord Jesus Christ, His Word in the Holy Spirit, sila po ang tutulong. It will work together in times of trials, which means also Chambers saying that we will be victorious. E tayo po ay nalang, O aming Diyos, kung mayroon po God na they're in control of everything, O God, our Jesus Christ said before, bago siya pumunta sa langit, sabi niya, ay magkakaroon ng post-Messiah, wars, famines, and pestilences before the Great Tribulation and before its coming back. Naliwala po kami God, alam ng Panginoon Jesus ko na mayroon pong coronavirus o COVID-19 na darating sa aming panahon ngayong 2019 na 2020. O God, alam ng aming Panginoon Jesus ko God nung sinabi niyo. Dahil sinabi niyo yun, at hindi naman po siya nagpabaya sa mga mananampalataya sa darating na kanilang mga henerasyon na siya pa rin ang microphone.
In our times, O God, in our generation, sa ngayon, nararanasan namin, nakita namin po kung gaano po kagrabe nga po ito, coronavirus. O God, wala po kami tunay na pag-asa, kundi sa inyo lamang po, sa inyo po, anak na aming Panginoon sa Kristo amin. Kaya po sa mga sandaling tulugan, palakasin niyo pa po ang aming pananampalataya. Ano man po ang nangyari sa labas, O God, help us always to stick on our Lord Jesus Christ. That everything will be all right, O God, because you promise us the victory. At the end, O God, by your own will, O God, we will end once and for all with the coronavirus. O God, kaawaan din po God ang aming mga kababayan, naging yung mga kapwa namin sa ibang mga bansa. Sa USA, O God, sa Israel, at sa lahat ng mga bansa sa buong mundo na napigtan din ng coronavirus ito, kaawaan din po. O God, hindi po ang aming mga panalangin, ang kanilang mga panalangin, dahil naghihirap na po ang mga. So, O God, sa oras na, we pray once more, O God, inyong lookin po sana, na hindi na na po ang coronavirus. All of this, O God, we pray, in the name of our Savior, Lord Jesus Christ. Amen. Thank you rin po sa Panginoon. Para sa ating pong prayer item, ang update ko muna po yung kahiling gabi sa ating prayer request. Sama po natin. Yung gabi po is na yung tubo siya about for 2 weeks. Tapos tumaas na rin yung kanyang naging natin yung kanyang sugar level, umakit, mababa. 300, 90, gano'n. Akit-akit. Tapos dahil sa kaubo niya, masakit na rin kanya sa giliran. Tapos, nawalan siya ng balanse. So, hindi na siya makatayo. Hirap siya. So, one time, pagpasok sa kwarto, dahil nawawalan na siya balanse. Pinilit ng tumayo upang iman ng electric fan. Kaso, nalo siya, nawalan balanse, tumama ang kanyang ulo, kanyang loob, may cut yung above the right eye niya. Tumama sa door jam, sa hamba ng pinto, at tumutok. So, kaya po, sabi ko kanina, puntahan ko sana siya para makakabit ako sa hospital. Mahanap siya. Ang problema, may protocol po pala na hindi pala pwede gano'n. Ang hindi pwede walk-in sa hospital, ang mangyayari, dapat may pag-coordinate ka sa barangay kung saan nasasakupan mo, at yung barangay ang mag-a-assess at mag-dadala siya sa hospital. So, we were able to communicate yung sa kanilang yung hotline ng Caloocan. So, i-channel na. So, after this, sa kanya mag-verify kung ano yan, kung tinawagan, kasi hinihirin yung telephone number. So, yun po isang prayer po natin, sa inyo pong
messenger, sinend ko po ulit yung ating mga prayer list. On the left side, ito lang po muna yung ating ipapanalangin. Please, good. Napanalangin po natin yung good health and protection sa ating frontline workers, senior citizens, and brethren with pre-existing conditions. Yung other side, sa kanan po, i-second item na lang po natin sa panalangin. So ito lang muna po yung ating panalangin sa that side. Hindi po magkakumayat tayo lahat, magkaroon tayo ng konting panahon sa panalangin at ilapit po natin sa ating Panginoon. Ako ang salasay. Kaya sa ating bago po natin panalangin yung ating secretary for prayer sa ating pong stream, no? Or sa inyo pong messenger, yung ating prayer list na nirepost ko po yung sa kanan. Yan po yung ating papanalangin. So before saying that, before praying for that, awitin muna po natin leave the world ever cared for me. Like Jesus, yung number 362, the first stanza. First stanza.
So, ito po yung ating second item for prayer. Kung after po nito, na ng ating prayer meeting, kung meron po po kayo mga prayer request, i-forward nyo lang po sa ating group chat para may answer, may help po natin sa ating study. Ano yung training sa direction? Okay, tayo po yung manalangin. Okay, tayo po gumawa ng isang origin na constantly abiding na naliyatas sa atin. 822, 822, constantly abiding in number 822, 822, our great Savior Maker. Dalawang stanza lang po. Constantly abiding, the first and the last. The peace is my heart, that the world may forget, the peace is eternal.
Sabi madalas, lagi kasulatan sa Panginoon sa tunay na po panahon ng pandemic na po Panginoon, ang kapayapaan po Panginoon, perfect po Panginoon, ay magmumula lamang sa iyo. Patuloy tulungan kami, Panginoon, sa aming karupukan, Panginoon, na patuloy na lumapit at magtiwala sa iyo po, Panginoon. Huwag niyo po, Panginoon, hayaan kami ay patuloy lumawala. Kami yung tanong po, Panginoon, kami patuloy na sumampalataya sa Panginoon. Father, we pray, maging sa mga bagay na kurang sa iyo, sa mga good shot po, Lord. Kay Lord, yung aming mga frontliners, people, members po, Panginoon, and then pre-existing conditions sa aming mga seniors, ang mga kapatid sa abroad, at mag-ibang prayer request po, Panginoon. Father, we pray, tulungan na kami, Panginoon. Ay ito'y patuloy, maalala namin, at isang alam-alam ko ng Panginoon, sa aming panalangin, O Lord. Tuloy sinasama ko namin sa iyo, maging si David, sa kanyang kalagayan, magiging ng din at Panginoon, sa kaninoan, O Lord. Nawa, Panginoon, may mag-communicate or may coordinate na po, barangay sa kanila, at lahat mga Panginoon, ay yung mga pag-Diyos, sa kalusugan ng Panginoon, Panginoon. Nawa, we pray, Lord, kawaan siya, nawa yung may COVID, as he was not exposed sa mga kumpara sa bahay na po siya. We pray, Lord, nawa ay ito ay anti-stigma lamang po. At dalangin po namin, Panginoon, na kayo ang patuloy na magbigay kagalingan. Ilapit ang iyong kamay ng pagpagaling sa aking Diyos at ganyan, Lord, ang kanyang sugar level na iyong patuloy kawabanin. Ganyan, Panginoon, ang kayo din na pagkatalinuhan ay patuloy na malala sa kanyang Diyos at magiging mga tao na gamit mo. Lord, kayo patuloy na mauna maging sa kanila sa aking Diyos. Father, we go to this prayer meeting and we praise you and lift you up at lahat na kayo ang pasarap at tutuloy sa tapat ni Jesus. Amen. Kaya natin sa inyo lahat. Yung